mga bro, mga sis, magandang morning po sa inyo lahat dyan sa buong Pilipinas or saan ka man sulok ng mundo na nanonood dito sa YouTube channel ko. By the way, this is HDR Tams the Vlog. Welcome back po dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat nga po pala sa mga nag-like, nag-share, nag-comment at nag-subscribe. At kung ikaw naman ay bago lang dito sa channel ko, huwag kalimutan i-hit ang notification bell button at mag-subscribe para lagi kayo updated sa mga buhay ng Poging Marino. Kakaya ko. Shout out din dyan sa mga kabaro ko na mga naka-onboard or naka-bakasyon. Kumusta po? At tandaan lang po lagi, mag-iingat sa trabaho. Dito na naman tayo mga bro, mga sis. Ito po ay ang mga buhay ng Poging Marino. So bago tayo mag-umpisa mga bro, mga sis, ay alam nyo na po kung ano ang gagawin. So magkape muna tayo bago tayo mag-umpisa, maghanap buhay. Cheers! Coffee in the morning! Cheers! Sarap talaga ng brewed coffee mga bro, mga sis! Ang isi-share ko po sa inyo mga bro, mga sis ay ito po ay ang mga buhay ng Poging Marino. Yan po ang isi-share ko po sa inyo kung ano ba talaga mga buhay ng mga marinong pogi. So yan po ang isi-share ko po sa inyo kung ano ba talaga mga trabaho ng mga marino na pogi dito sa barko or kahit anong ginagawa ng mga marino. Yan po ang sishare ko sa inyo. So tapos na tayo mag coffee in the morning mga bro. Tara na, umpisahan na natin maghanap buhay. So tara na, let's go. In 5, 4, 3, 2, 1. Obi Trice, real name, no gimmicks. guys. Bro, musta po kayo? Estamos amigos. Buenos días.
Estamos amigos. Kopi to. Everything is okay. Nakarito na bagot. Ano nakita na kita ko na mo. Nakaharap ka pa bay. Payag. Pagbulo na hala balik. Chul mo gud dili lagot. Nalaro pa noon. Feel noon? Feel ba? Salit na iban ko cellphone plug na. Siyempre. Naparay mata, patay mga mata. Ang flash na tadi mo kinog. Para naparay mo nawala ka. Oo. Eh, kita yung pagkuha ka, lagi. Wala mo ay? Kasay mo bago doy? Ha? Kasay mo Oh, nakakuha na, napabutang sa kadiro. Kadiro. Kuya ka. Yung taguan, yung lasik kawatan. Yan po, okay po lahat. So, salamat sa mga nanonood dito po sa my YouTube channel ko. Maraming salamat po. Tsaka sa mga nag-like, nag-share, nag-comment at nag-subscribe dito po sa channel ko. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all... So ayan po mga bro, mga sis. Yan po ang mga buhay ng mga Poging Marino. So bago tayo magpaalam mga bro, mga sis, maraming salamat po sa mga nag-like, nag-share, nag-comment at nag-subscribe. At kung ikaw naman ay bago lang dito sa channel ko, huwag kalimutan i-hit ang notification bell button at mag-subscribe para lagi kayo updated sa mga buhay ng Poging Marino. At shout out din dyan uli sa mga pamilya namin dyan sa buong Pilipinas. Kumusta po at ingat lagi. At shout out din dyan sa mga kabaro ko na naka-onboard or nakabakasyon. Enjoy po sa mga nakabakasyon ngayon. Sampa naman, tandaan po, laging mag-ingat sa trabaho. So, by the way, this is HDR Thumbs Vlog. Magandang morning po sa inyo lahat at God bless.